lahat. Si Jesu Kristo'y nabuhay na naik sa kamatayan. Alleluia, Alleluia. Panginoon ang naghirang sa tinubos niyang bayan. Nagpupuring mga hinirang masayang nagdiriwang magalak tayong lahat si Yesu Kristo'y nabuhay na naig sa kamatayan Alleluia, Alleluia Ma at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Niyo ang Panginoon. At sumayon. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin po, sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid. Nalupa ko ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa Mahala Birheng Maria sa lahat ng mga anghel, mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Tawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong ang ginanap naming Pasko ng pagkabuhay ay maisa loob namin at maisa katuparan sa pagtataguyod mo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Pagdating namin sa Roma, si Pablo'y hinatulang umupa ng sariling tirahan kasama ang isang kawal na pe, pinakatanod niya. Makaraan ng tatlong araw, inaanyayahan ni Pablo sa isang pulong ang mga pangunahing hudyo ng lungsod. Nang magkatipo na sila, sinabi niya, Mga kapatid, bagamat wala akong ginawa laban sa ating bansa o sa mga kaugalian ng ating mga ninuno, hinuli ako sa Jerusalem at isinakdal sa kinatawan ng pamahalaang Romano. Matapos akong litisin, ako sanay palalayain na sapagkat wala naman akong ginawa na dapat parusahan ng kamatayan. Ngunit tumutol ang mga Hudyo, kaya't napilitan akong dumulog sa emperador bagamat wala akong sakdal laban sa ating mga kababayan. Nagagapos ako ng tanika lang ito dahil kay Jesus, ang pag-asa ng Israel. Iyan ang dahilan kung bakit hiniling kong makausap kayo. Humigit kumulang sa dalawang taong nanirahan si Pablo sa Roma, sa bahay ng kanyang inuupahan at tinanggap niya ang lahat na nagsadya sa kanya. Hayagan at walang sagabal na nangaral siya tungkol sa paghahari ng Diyos at sa Panginoong Heso Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ang mga mabuti ay kapiling mong parati. Poon, ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Ang Panginoong Diyos ay matatagpuan sa banal na templo. At doon naman sa mataas na langit, naroon ang trono. At magbuhat doon ay pinagmasdan ang lahat ng tao, walang maliligit anuman ang gawain ng lahat ng ito. Poon, ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Lahat ng mabuti pati ang masama ay sinisiyasat. Namumuhong lubos siya sa suwail na wala ng batas. Ang poon ay tapat sa gawang mabuti, siya'y nalulugod, at sa piling niya, mabubuhay silang sa kanya'y sumusunod. Poon, ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Tumayo na po ang lahat. Hallelujah. Ha le nula haleluya Ha le nunya Espiritong isusugo totoo ang ituturo

at Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na minamahal ni Jesus. Yaong humilig sa dibdib ni Jesus, nang sila'y nagahapunan at nagtanong, Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo? Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito si Jesus, Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito? Sumagot si Jesus, kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa inyo? Sumunod ka sa akin. Kumalat sa mga kapatid ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito. Bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo. Ito nga ang alagad na nagpapatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam nating tunay ang kaniyang patotoo. At marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Kahapon po ang ating ebanghelyo ay nakafocus kay San Pedro, kay Simon Pedro. Naka-focus ito sa kaniya dahil tatlong beses tinanong ni Jesus kung iniibig mo ba ako. Sa tatlong beses sa pagkakataong nagtanong si Jesus kung iniibig mo ba ako, tatlong beses din siyang sumagot na opo Panginoon, alam niyo po, nalalaman niyo po na iniibig ko kayo. At sinabi ni Jesus kung paano ang kaniyang magiging kamatayan. At yun nga ay kaniyang naunawaan. Sa Ebanghelyo ngayong umaga, ito naman ay nakafokus sa isang alagad na minamahal ni Jesus. Isang alagad na nakita ni Pedro na nakahilig sa kaniyang dibdib nung huling hapunan. Kaya lumapit si Pedro sa kaniya at nagtanong. At pagkatapos noon, nagtanong naman kay Jesus. Ano ang tanong ni Jesus? Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito? Kumbaga, parang siguro sa karanasan ni Pedro, kung ipinakita mo ang pamamaraan ng ating kamatayan o ang aking kamatayan, eh sa kaniya po, ano naman ang kaniyang magiging kapalaran? Ano ang sagot ni Jesus? Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Kung gusto kong mabuhay siya, kumbaga parang wala ka ng ano doon, wala ka ng alam doon, ako na ang nakakaalam. At sinabi din sa ating ebanghelyo, itong alagad na ito ang nagpatotoo tungkol sa bagay na ito. Ibig sabihin, yung mga nangyayaring iyon ay pinatotohana ng alagad na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito. Ano ang sinulat niya? Yung ebanghelyong ating binabasa. At sa kaniyang patotoo, alam niya na ang kaniyang sinulat ay totoo. Kaya po sa dulo ng ating ebanghelyo, at marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat, hindi magkakasya sa buong dayigdig ang lahat ng kaniyang isusulat. Sino po itong alagad na ito? Si San Juan Evangelista o minsan tinatawag ding John the Beloved. Siya kasi yung pinakamamahal na alagad ni Jesus. Ang pinakabatang apostoles na sumunod kay Hesus. Sa kanila pong labing dalawa, tandaan natin na palitan na po si Judas Iscariote, na palitan na ni San Matias o Matias. Sa kanila pong labing dalawa, ang labing isa ay naging martir sa pagsunod kay Hesus. Tanging si San Juan lamang na binasa natin ngayon na Ebanghelyo ang namatay dahil sa katandaan. Ipinangako sa kaniyang marami siyang makikitang kababalaghan at kailangan niya tong isulat upang maniwala ang lahat ng hindi nakasaksi at hindi nakaranas sa presensya ni Kristo. Kaya nga po si San Juan, yung ating ebanghelista ngayon, ay nakaranas din ng mga bagay ng paghihirap. Siya ay ipinakulong ng Emperor Trajan noong panahong 98 AD. Siya ay isinalang sa kumukulong langis. Pero hindi siya nasunog o hindi siya naging prito kung hindi siya ay nakaligtas ng walang sakunang nangyari sa kaniyang. Dahil ang pangako ni Jesus ay hindi siya mamamatay dahil sa pagsudot. Siya ay namatay sa katandaan. Ganun pa man, siya ay naging saksi ng mga sinaunang kristyano dahil sa kamanyang pagpatotoo at pagsusulat nang mga karanasan tungkol kay Kristo. Siya rin po ang nagsulat ng libro ng Pahayag o The Book of Revelation nang siya ay ipinatapon sa isla ng Patmos at doon ipinakita ang pangitain na dadanasin ng mga unang kristyano dahil sa pagsudot kay Kristo mula kay San Juan, John the Belabed, John the Evangelist, naging alagad niya si Saint Polycarp. Pagkatapos ni Saint Polycarp, naging alagad niya si Saint Irenaeus, nakasabayan halos ni Saint Ignatius of Antioch. Mga unang banal na nagpatotoo sa buhay ng Kristiyano at buhay ng simbahan na nakasaksi sa kapangyarihan ni Kristo. Ano po ang itinuturo sa atin ng Ebanghelyo? Ano ang itinuturo sa atin ng mga salita ng Diyos ngayon na napakahalaga na titingnan mo ang isang bagay ayon sa kaniyang pinanggalingan. Ang banal na kasulatan ay hindi isang libro na bumagsak at kumpleto. Titingnan mo ang nasa likod nito, bakit ito nabuo, bakit ito naisulat. Naisulat ito ng mga saksi at ipinahayag sa buong simbahan. Kaya nga po tatlong bagay ang mahalaga sa simbahan. Hindi pwedeng isa lang. Kapag nawala ang isa, hindi kumpleto at hindi totoo ang buhay ng simbahan. Ano yung una? banal na kasulatan. Kung saan ang ating mga eksperto, ang ating mga forefathers, ang ating mga patriarchs, ang siyang nagdesisyon kung anong aklat ang isasama sa kasulatan. At ito ang binabasa natin at pinagninilayan araw-araw. Kaya atin po ang Biblia. Yung iba nakikigamit lang. At nang ginagamit nila, tsaka nila sasabihin sila ang totoo. Ay maliwanag naman dito. At marami pang ginawa si Jesus na kung susulatin, hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Mga iba pang kababalaghang ginawa ni Jesus na hindi nasulat. E paano natin malalaman? Dahil sa mga saksi, dahil sa mga saksing kasamba ni Jesus, kaya nga matatalino yung ating mga ninuno sa pananampalataya. Binusisi, inaral, inayos ang Biblia para sa atin. Pero ginagamit ng iba ang Biblia ang atin laban sa atin. Di ba nakakatuwa, no? Yung bang atin na ninanakaw pa at sinasabi pang sila ang totoo at tama. Ikalawa, bukod sa Biblia, meron po tayong tinatawag na sacred tradition capital T tradition kung ano yung pamumuhay ng mga alagad na ipinasa nila sa kanilang mga alagad na ipinasa pa sa mga alagad ng alagad hanggang sa ngayon yun po yung ating sacred tradition katulad ng banal na misa Nasa Biblia na ang banal na misa at ito pa ay sacred tradition na ginagawa ng unang-una pa hanggang ngayon walang putol, araw-araw, oras-oras, dalawang libong taon na ang nakakaraan. Walang patid na tayo ay tumitingin sa kapangyarihan ng Diyos sa kalwalhatian ng Diyos sa kaniyang banal na katawan. At ang ikatlo ay magisterium. Ano po ang una? Sacred scriptures. Ang ikalawa? Sacred tradition. At ang ikatlo ay magisterium. Galing po sa salitang Magister ibig sabihin teacher guro meron tayong isang guro meron tayong magisterium na nagsasalita sa pamamagitan ng moral at nagsasalita sa pamamagitan ng pananampalataya sentire cum ecclesia to think sentido sentire, to think with the church. Mag-iisip tayo ng kapareho ng kaisipan ng simbahan. Kaya tayo mayroong mga teacher, meron tayong pinakamataas na guro na nagpapaliwanag kung ano ang tama at tunay pagdating sa pananampalataya. Kaya meron tayong Santo Papa, na mula kay Pedro hanggang sa Santo Papa natin ngayon, si Pope Francis ay 267 popes ng walang patid and it is a sacred tradition. Walang makakab makakaputol dito dahil ipinapasa kung papaanong ipinasa ni Jesus kay Simon Pedro ang kapangyarihan, ipinasa ni Simon Pedro kay Linus, ipinasa ni Linus sa iba't iba pang Santo Papa hanggang ngayon. Kung papaanong mayroong hudas sa mga kasamahan ni Pedro, hindi rin natin masasabi na mayroon ding mabuting Santo Papa mayroon din pong masama at ito ay humubog sa ating kaisipan at sa ating simbahan. Ipinapakita sa atin na ang pananampalatayang meron tayo kung babalikan ninyo ay nakaugat sa unang kristyano pabalik sa mga alagad, pabalik kay Kristo. Ganun po talaga. May bumibitaw. May umaalis. Pero bumabalik. Kasi alam natin ang tunay na pananampalataya ay hindi nagsasawa at hindi nang hihinayang sa buhay na kaniyang ibinibigay kung papaanong tinanong ni Jesus si Pedro ng kaniyang ultimate love at ng kaniyang ultimate loyalty. Tayo rin, katulad ni San Juan, ay maging saksi sa pag-ibig at katapatan ng Diyos. Kung bibili kayo ng ketchup, anong pipiliin ninyo? Yung original o or made in China? Tayo po ay binibigyan ngayon ng pagkakataong tingnan ang buhay ng mga alagad kung papaanong ang kanilang dugo ay dumanak upang magkaroon tayo ng simbahang ating niyayakap at minamahal at huwag na huwag tayong mananawang makinig sa salita ng Diyos na lagi nating titingnan na maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang original, tumatagal pagpalain tayo ng buong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, si Jesus na nakipamuhay sa mga tao upang maglingkod bilang pagsunod sa kaniyang ama, ay nagnanais na unahin natin ang higit sa lahat ng mga bagay na nakalulugod sa Diyos. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging mga tunay na lingkod, na kumikilos ng may pagmamalasakit, na katulad na ipinakita ni Kristo sa kanyang mga apostol. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga pinuno ng pamahalaan, nawa'y maging tapat sa kanilang mga pananagutan at makatupad sa kanilang mga tungkulin ayon sa diwa ng pag-ibig at paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoon, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga nagdaranas ng kahirapan, nawa'y tumanggap ng lakas mula sa banal na Espiritu. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Ang mga may karamdaman, naway no mo nawaan na ang kanilang pagdurusa. Kung titiisin bilang pakikiisa kay Kristo, ay maaaring maging biyaya. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin ang ating mga namayapang kamag-anak at mga kaibigan na way magtamasa ng kapanatagan sa walang hanggang tahanan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Ama, binigyan ng iyong anak ng higit na pagpapahalaga sa lahat ang mga bagay na makalulugod sa iyo, kahit humantong pa sa kaniyang pagpapasakit para sa sangkatauhan. Loowin mo lagi namin siyang parangalan at tuwing ginagawa namin siyang pinakamahalaga sa aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. ang alay ng bayang nagdiriwang Hunan mong bigay ang alak at tinapay Handok ng pagkabuhay Tumayo na po ang lahat Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, sa banal na paghahain ito, maihanda nawa ang aming kalooban ng pagdating ng Espiritu Santo na siyang ipagpapatawad ng mga kasalanan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at tiwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod kaya kay isa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga opo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan. Pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama namin banal ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya ang kusang loob na maging handog, hinawa niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya kalis, muli kaniyang niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong sibahang laganap sa buong deity. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at nang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng alat mo, mapasa amin ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang silang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at upo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan amen ang kapayapaan ng Panginoon nawa'y naging sumainyo yung lahat at sumay magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa amen Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, ipagkaloba sa amin ang kapayapaan. Magsilod po lang. Narito si Jesus ang ating simula at ang ating katapusan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako ang karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare, o ng lay mister ng katawan ni Kristo, at isubo agad si Bibi bago balisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. ang kamatayan Punasan ang iyong luha sa mata at magsaya Manalig kang buhay ang Panginoon Ako ay nabuhay hindi Di ka iiwan Makakasama mo ako hanggang sa wakas Alisin ang takot Dusa at yung lumbay Puso mo'y iyong itiwasay alam kong buhay ang Panginoon. Tinalo niya ginapi ang kamatayan. Kung nasan ang iyong luha sa mata at magsaya, manalik kang ang Panginoon. Alin at hawakan aking tagidiran. Daliri mo'y yung ilusot sa butas ng kamay. Kapaya pa ang hatid iyon ang tanggapin Huwag ka mag-alim Alam kong buhay ang Panginoon Tinalo niya't ginapi ang kamatayan Nasaan ang iyong luha sa mata at magsaya? Manalig kang buhay ang Panginoon. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus na sareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po lang. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pahintulutan mong sa aming pagdalangin. Kaming itinawid mo mula sa luma patungo sa bago, na dulot ng banal na salo-salo ay makapagbago nawa sa aming kalooban sa pagsisikap naming ang lumay talikdan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayorin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggang. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang. Pumayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nais yes, oh Padre Jesus Nasareno Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal ka amin Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilulwalhati ka na amin Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal Hanami, nuestro Padre Jesús Nazareno, Milun Walhati, Hanami.